losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Let's go! Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. This my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose your gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see. Are you ready, Jones? Aba, syempre naman. I said, are you ready? Init na, nangangatal pa. Ano yung ini-expect mo sa swimming natin? Magiging masaya tayo sa ating swimming. Marami na akong nakakitang mga ikas. Ready na ba yung shades mo? Ready na. Nagala na mata ko eh. Banlag na nga ako ngayon eh. Ready ka na? Sino kausap nito? Sino ba to? Si Joms ka kausap ko. Ba't ka mo nagsasalita? Si Joms kausap ko eh. Kinakausap mo ko. Sino ka ba? Hindi kita ka nakausap. Nakatapat lang sa yung camera. Si Joms ka kausap ko. Ano? Oh. Tikip talaga ng brief ko, pre. Nabuha nga ano ni boss. Saan tayo papasok? Dito kami sa La Playa, girls. Mga kasubo, no? Pelap. O, tupad po, tupad. Financial assistant po. Christian. Yan ang nurse. Next. Ayun ko lang. Mangga yan sa ating. Tara, sir. Sige, sir. Saan nyo ba trip? Dito o banda ron? Set up na kami ng tent. Ano nga pala to? Tansa lang to. Malapit lang sa amin. Kalibuyo. No? Parang titiklop lang ng kumot to. Kaso hiwa-hiwalay. Kaya natin kung kaya nilang patayuin ang tent ko. So far so good. Isang oras na sila nagano, 2 oras pa. Ay, sara ulit. Yan, hinayaan ko lang sila magtayo ng tent. Titingnan ko ma-figure out nila. Pangulan lang yan, pangulan. Sabi ka, Direk, luluto muna ako, kanin ulam. Sabi ko, wag na ika, dito tayo, dami-dami na tayo. Okay na, kaya na ko na mangga. Harangan niya. Ayan, pwesto na tayo dito sa tent. Habang nag-aantay ng pagkain at maiinom ng tubig. Hindi pala sige yan. Kumuha ako ice coffee ha. Libre mo ako. Sarap, buti na lang nawala sila. Photographer pala to. Diyan ang pagkain. Wala sila. Wala eh, niloloko mo ako eh. Ayun o. Hello. Wow, Ben. Uy, may nagtutwerk ko. Tumitira ng beach si Joms. Cavite Beach. Dalawa ng tent namin. Kain na! Ha? Tinatakwil namin yung ganyan. Ito. Happy birthday to Tenga. Ano tatay? Sabaw. Ang problema sa mula alagay ang bukin ang ilang yan. Sup-supi mo. Kanya-kanya sup-sup. Dito butas ko ha. Yan. Putang ina. Yung camera lumili pare. Hindi ka na pakwan yan. Pakwan!
giling-giling. Hayaan yung mata nila ay lumuha. Pababa ko to ha. Dali lalagay ko. Ay, teka lang, iikot na sa amin. Ano ginawa sa shot natin? Sa lubong. Ano ibig sabihin na sa lubong? Ikot-ikot. Birthday New Year! Paano ba ginawa mo? Tangina mo, mag-inom na lang tayo. Oo, natiklop. Kaya mo yan? Ikaw nga sa'yo. Buksan mo. Oo. Tiklop, tiklop. Oo. Diba? Oo. Eh ano kung di ko matiklop? Paano ba yun? Diba? Ay, alam ko na. Sige. Oo, game. Hindi. Ayoko na. Tangina mo. Ano yun? Boom! Ayun si Jobs. Boom! Mamahiwa siya ya. Saka magpa-doktor pa. Malapit lang ang tansya. Okay. Okay. 80,000 hingin sa'yo. Papalitan natin ang... Boss, may baso na. Nabawasan yun. Ano na? Nakas yan eh. Wow! Natiklab oh, binuksan, tiniklab. Ikaw. Mali. Kinukulbit mo. Wala? Best diba kasi? Pag nagkaanak daw si John, papangalan niya Kulog. Yung pangalawa ko si Kulugo. Kara pala mag-vlog, no? Pag may camera na hindi mo alam yung sasabihin mo. Aba magandang content ngayon. Isipin ko lang. Kailangan mo habulin yung ininom namin. Naiya pa kayo, gusto niya ako na mag-inom. Kahit anong gawin niya, hindi niya mahal. Saan ang bunin mo? Maklanggan. Shala mo dyan. May sombrero, Noy. Pangkahina yun. Bawal buto sa aso. Ano yan? Sinigang to, sinigang. Lagyan yelo para ano? Ito mo yung dalawa. Ito ano to? Alfonso. Coke? No. No. You know what? Sabaw na sinigang. Pakita mo, may kangkong pa. Shot! Alfonso sinigang. Kahit anong gawin niya, hindi niya mahal. Ang mga payo ko lang, huwag niyong tutularan. Ako bahala sa vlog mo, Boss Christian. Diyan ka na naman sa iyong liwanag. Nalarang na naman sa iyong apoy. Bakit ba nagkinayaan? Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko nag-aalala. Di ko na alam ang putang ina, ang rap na yan. Ilang naman namin pa ba? Dapat Bubuhatin ko lang sana yung channel mo. Pambuhat ng vlog. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I
sa Team Naik. Pantay ang Alfonso at ang Chaser. Pero sinumpisa mo yan, ha? Pinatunayan ko lang na mas malakas ako kay Cyrus. Cyrus, 12 seconds. Ano, uto-uto? Sa YouTube channel na to, inaamon ko si Cyrus. Ano ako, uto-uto? Cyrus, tumatayo ka na kanina. 14 seconds! 14 seconds! 30, 40! Teka lang, yung 14 seconds ngayon, parang ito yung 10 seconds ko kanina. Ha? Let's welcome 14 seconds! Dito ang magkakaalaman. Yan! Kung sino mas malakas, tansa o laik. Kung sino man sumat sa dalawa, siya ang malakas. Ikaw na! Taga-naik na! Taga-naik! Taga-naik na! Pinakamalakas! Shatin mo yan! Oh, birthday ni Direk. May na sila. May na ako sa kanila. Oh, nayak na, oh. Naku, puta. Parang ang hina mo naman kay boss. May na ako sa kanila, guys. Teka lang. Direk, magsama tayo! Iyak! Pinainom si Gino! Mali! Ayaw makapartner. Sa writing, oh. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Gago ka, may caption ka pa! Wala ka pa. Ay, patay tayo dyan. Panig sa'yo. Maubos pero sa'yo kakapusta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala yung waves dito. Tatalon ako. 1, 2, 3, Go! Sino ba ako katitigaw? Sino ba? Sino ba ako katitigaw? Ako! Pero wala akong nahawakan. Ay, pala si Christian. Ay, tropa. Pinakamagaling na videographer yan sa buong planet Earth. Ay, ito. Direct. Direct. Ah, maligaw. Game. Let's go! Ay, nagubad na. Parang... Sabi ko sa'yo, let's go! Crazy mo, Noy! Uy! Ano na yung seats ko? Ang lamig, puta ka na! Ang lamig, boss! Ako nagtataka. Rush guard sa gabi. Vlog, naka-rush guard eh. Kadilim-dilim na. Alas 2 na naman ng araw. Naka-rush guard ba? Ahon na tayo! Ahon! Adorn! Si Kevin hindi pa pasa? Okay, halika. Huli. Bakit wala sa lamig? Atong pala, tropa. Press F, pare. Press F. Man down! Man down! Pag inom tayo dito, andyan ka na naman. Naligaw na kami dito. Everybody knows the things you do. Alam ko yan. Gaming ka pa dyan? Lasing si Adel. Movie. Sabayan natin, kaibigan. Share the song. Where we are. Ang galing mo, idol! Boss, happy birthday! Thank you. Mahal na mahal ka namin! Alright guys, lasing na kami. Lasing na. Kita-kits sa umaga. Hindi wala kang pakialam sa akin.
na nawala sa TV. Kumana mo na yan. Hugahin kita. Ayan na. Uy, swimming tayo. Teka lang. Teka. Teka. Hugangin na. Papak... Pamigilom niya. Kailan natapos? Late. Grabe si Christine na. Good morning, nandito pa rin kami sa La Playa. Nakatulog ka agad ako. Pasensya na sa mga nakasama ko. Ayan si Joms, nagdo-drone pa rin. Kuya, nalulunod po ako. Ito yung bagong lifeguard. Ayos. Bawal po dito, lifeguard only. Uwi na kami, hindi ako makapag-video sa loob. Ang dami nagbi-video, okay. Ayan, magpapares na lang kami. Kamusta ang gala natin? Sulit din pa sa inom. Ulitin pa sa inom. O sige, kita-kits na lang, susunod. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. National, oh. Ito, dalawang panda. Nag-wrestling na. 3, 2, 1.